It's allowed, right, 3? No problem. Welcome. Mabuhay. Hello guys, we're here in Ikea, Festival City. This is Harold, Marge, Angela, Roma, and Arby. Ay, tayo. We're going to have breakfast in Ikea. It's me, Kain, and we're going to have breakfast at Ikea here in Festival City with my friends. Yes, no, Ikea is a Swedish restaurant, yes. Swedish restaurant. They're known for meatballs, but I'm not going to have meatballs this morning. I'm going to have breakfast, just a simple breakfast. Because meatballs, I think they'll serve meatballs 11:30, and it's still 10. And so join me. Lahat may sumpa. Kasi nga kasama niyo nga siya. Kaya wala. Walang katapusang pila. Pila na naman. Bastos Carol.
dot. No more dot. Ah, okay. Imaginary dot. No more dots. You cannot eat. Dito. Dot. Hindi ka nakaapak sa dot. One per dot. No more dot. Starts here. Here, huh? Q starts here. Share na lang ta? Ah, pwede share? Pwede share? Akan mapanood ko sa YouTube yan, ha? Yes, of course. Kain World. Kain first. Kain. Mamaya yan, ha? Sige, go. Bayad tayo. Hindi, separate tayo. Ay, pwede po separate ka. Akin po yung juice. Bayad time. Ay, Bloopers. Hello. No. baka mamaya kasi. Kain World. Diyan tayo? Pwede tayo? Diyan? Lahat? Hindi. Pwede nga sila. Doon ka sa bibigyan. Dito ako sa baby chair. Mami, dito ako sa baby chair. Mami, dito ka. Dito ka sa tabi ko. This is my food. Doon ka sa ano, dyan.
Hindi, universal lang yung gamit mo. Ito sa makasok mo na mo. Barato wala yan. Hindi yung alam sa... Mas lang mo pag-ugin sa kanila. Eh, since marami naman... Ulit. May 22. Alam na dyan. Hindi yung Ayan, power. Power project. Project power. Ang pinakauna. Ang tanong niya, ako yun. Ako yun. Ako yun. Ginawa mo sila. Naman na ano. Yung pag hindi. Nag-aano ako no. Ang tagal ko na doon sa process ko sa amin. Kami umiikot pa. Kaya ako Meron, sa gitna ng grabe naman yun, bro. Alina, dito tayo. Ayoko na. Sana pala, dinala na.
yung kung gawin ano ba? Wala kasi na